Magandang araw, Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PH. Mga katropa, ating alamin, ano nga ba ang kwento ng baryang ito? Sino nga ba si General Isidoro Torres? Si Isidoro Torres ay isang general sa himagsikang Pilipino. Kasapi siya ng katipunan at kilala sa kanyang grupo bilang Matanglawi. Isa siyang mahusay na leader at estratego ng mga revolusyonaryo. Isinilang siya noong ika-10 ng Abril 1866 sa Matimbo, Malolos, Bulacan, kina Florencio Torres at Maria Daya. Nag-aral siya ng kartilya sa ilalim ni Maestro Jose Reyes at nag-aral ng gramatika sa Malolos. Nakapagtapos siya ng sekundarya sa Colegio de San Juan de Letran at ng Bachiller in Artes sa Universidad ng Santo Tomas. Noong 1882, nasangkot siya sa pagpatay kay Padre Moises Santos, ang paring nagpataw ng mataas na bayarin sa simbahan. Napawalang sala din siya dahil sa reputasyon at impluwensya ng kanyang pamilya. Naging kabesa di barangay siya mula 1870 hanggang 1872. Habang nasa naturang katungkulan, sumali din siya sa katipunan. Kasama sina Diodato Arellano, Doroteo Caragdag, Juan de Leon at Manuel Crisostomo. Binuon niya ang sangguniang lalawigang Balangay Apoy, ang sangay ng katipunan sa Bulacan. Nang matuklasan ang kilosang revolusyonaryo, nagtungo siya sa Masukol, paumbong Bulacan, at doon tinipon ang 3,000 tauhan mula sa Hagunoy at Tondo. Naging mahusay siyang leader at estratego ng mga revolusyonaryo. Naharang niya ang mga Espanyol sa ilog ng Masukol noong ika-20 ng Nobyembre 1876. Naging koronel matapos ang labanan sa Biak na Bato. Naging brigadier general noong Hunyo 1877. Nakuha ang Macabebe, Pampanga kasama si General Jeronimo noong ika-3 ng Hulyo 1878. Naging kinatawan siya ng balabak sa Kongresong Malolos. Lumaban sa Maynila sa ilalim ni General Antonio Luna at hinirang na gobernador militar ng Bulacan. Nang muling pumayapa sa Bulacan, inalok siya ng pwestong gobernador, ngunit tinanggihan niya ito. Sa halip, nagpunta siya sa Singapore at pagkaraan sa Japan. Bumalik siya sa bansa noong 1903 at nanirahan sa San Antonio, Nueva Ecija, kasama ang asawang si Amelia Bernabe. Naging Justice of Peace siya mula 1910 hanggang 1912. Naluklok siya bilang konsyal at pagkaraan bilang kinatawan sa Philippine Assembly. Namatay siya noong ika-5 ng Disyembre 1928. Sinaliksik ng National Historical Commission ang tungkol sa kanyang buhay at nagpasinaya ng isang marker sa lugar ng kanyang kapanganakan. Mga katropa, tandaan, sino si General Isidoro Torres?
Kilala sa kanyang grupo bilang Matang Lawin, isang general sa himagsikang Pilipino. Kasapi siya ng katipunan at naging mahusay siyang leader at estratego ng mga revolusyonaryo. Sa mga Bicolanos, Diyos mabalos!